You perfect. Roll that dice, no cover, sex so nice. Ain't no locking keys, beep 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 up in my Jeep. Dagmeta! Dagmeta! Kaon na. Kaon na! Giniwi na tayo mo ng pagkuhan sa bakid ba? Tawag kita kaon na. Kaon na. Kaon na. Dagmit ba? Dagmeta! Huwag ka tumingin dyan. Huwag ka tumingin dyan. Ay pag kinulaw nga da. Ang ginanganda. Ay pag kinulaw nga da. Ang kinulong na anda. Karaot! Karaot! Hindi pa tapos. Ayaw! Pagpataya. Ayaw, papataya. Ganun lang yung bata. Sobo ka ng kanin. Luto ka na kanin. Dagmit na. Kaon na luto. Kaon na ka na luto. Ikaw? Kaon! Isa. Ikaw. Siguro na. Sige. Kaon na! Ay! Hindi tayo bate. Sige ka. Ikaw. Hindi na tayo bate. Hindi ba sila tayo? Yeah. Hindi ako makain. Dali, salitan mo rin. Maaram ka na magwaray? Alam ko na naway. Maaram ka na magwaray? Maaram ka na magwaray? Kaon luto, kaon luto. Kalutong luto. Tagwit na, kaon luto. Ricardo de luto. Ricardo. Kaon luto. Kaluto. Pero may asa lang, hindi ka na. Sige nga. Kaon luto. Kaon luto. Kaluto. Pero may asa lang. Kaya sala. Pero may asa lang, hindi inasay ka palat. Usay ka kapadat. Anong palat? Nai ka padat. Nakain balat. Nagkikinaan ka naman sin apa. Cheers. Hello, cheers. Matapon na. Kaon na luto, dali. Kaluto kapi. Kapi. Kaon luto, dali. Dagmit na. Pagsawa dida. Sige, sige. Pag yan. Tapon yan. May tunog. Pwede ka na pagmukbang. Subo ka ng kanin, be. Subot na kanin, be. Sino ba subo? Palat. Kaon luto, ngani. Kaluto ka na, be. Ngani. Kanin. Kaon luto. Kaluto. Subo. Subo. Dagmit. Dali. Dagmit. Lakmit. Hindi ka na mamate. Hindi ka na mamati. Ah. Ah. Dagmit ba? Kalat ka. Dagmit. Lamit. Nanga. Nga nga. Nanga. Sige nga, be. Eh, sila, be. Talaga. Sige, alis ako. Sila na ako. Talaga, alis ako. Kanan. Wala lang. Kain kasi kanin, huwag puro ulam. Ano kaya yun? Huwag mong salita, wag po ng bibig. Kaun na, Kit. Kaun na. Pag kinausap mo sila, lula mo, warayin mo, ha. Ano, luna na. Kumusta ka mga da? Sabihin mo, dali, sabihin mo. Kumusta ka mga da? May laman bibig mo. Kamusta ka mga da? Ako na isa tinigdan mo. Ay, sus. Oh, malikot, oy. Ay, sumusta. That's what I am. Bakit? Buhay ka ba? Ay, hindi, patay. Patay ako. Ha? Patay. Patay? Patay ak. Buhay ka? Dere. Buhay ka? Dere. Buhay? Dere. Buhay? Patay. Buhay? Patay. Buhay? Buhay. Buhay? Buhay. Buhay? Buhay. Buhay? Buhay. Buhay? Buhay. Bahay, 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 bahay. Buhay na bahay. Buhay. Nagbilang ka na. Kaya tayo. Nagmit na. Kaon na luto. Kaon na luto. Kumana ako ikaw pa. Kumana ako ikaw pa. Marasa? Malasa? Marasa? Malasa?
Marasa? Malasa. Dito na na. Usapin mo si mama ng maray. Mama, kaon na. Mama, kaon na. Doon ka tumingin. Sabihin, mama, kaon na. Mama, kaon na. Mama, kaon na. Papa, kaon na. Tugbos na dida. Sabihin mo, tugbos na dida. Mama, tugbos na dida. Sabihin mo, mama, tugbos na dida. Mama, subot na kita. Kaon na. Kaon na. Tagmihita. Digmeda, tangmita, tangmita, Naubos na yung sara. Anong minuto? Wala pa. Nung sasarain, wala pa. Nga nga. Nga. Ayata. Nga. Bilis ba? Tagmit. Wala ka. Wala ka. Hindi ako yun. Ikaw yun. Hala. Hindi mo it. Bilis na. Ay. Tapos na ako. Biya, yagyan ko uyang yan. Dali. Kain na. Bilis na. Ah, Dali. hindi ko pa nanay. Ikaw to, Kain na. Para na. Tapos na. Hindi mo tawagan. Ikaw nag-relay. Para ano. Ayan. Ay, Justin. Paliya. Ah, sige. Justin. Saka, Namamati ka? okay. Dapat na nangyari sa ano? Mamati ka? Sa mga account. Namamati ka? Ano? Basa pa buhok mo. Ah, sige. Mahulis pa aning buhok. Sabi mo. Mahulis pa aning buhok. Ah, sige. Mahulis pa aning buhok. Karaot, simbata. Karaot. Yaks! Karaot. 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 Look. Karaot, simbata. Dali na, kain na. Ano nga kalubig? Oh! Dali ay yung tubig. Dobig. Dobig yan eh. Dali ayun. Hindi yan dobig. Dali na. Kaminay. Sugar shock. Ay, pastilan. Huwag maglaro, wag. Magsasalita ako eh. Hindi pwede, kaya may damit mo magkakalayan ka. Si Justin. Hello nanay, tatay. Ano nanay tatay? Gusto kong tinapay, ate, kuya. Gusto kong kape. Hi guys, welcome to my vlog. Hi, nasa mga vlog. The fish you. Hi guys, welcome to my vlog. No dirty putsit. Hi guys. Dali na, kaon na. Hi guys. Kaon na. Gao na. Nagtitinawa ka lang naman. Kapag tinaw eh. Ay ata. Sige ka kay si baby, nagmamata. Kaon. Ano? Butukan ka nga. Dali ka buto. Kasi. Sabi na. Huwag kasi magano pag kumakain. Kain ka. Yan sa kanin, be. Lagyan mo kanin. Saka na. Tsaka na. Dali. Dali na. Sige. Usap tayo kay Lolo and Nana. Sige, kusapin mo dyan. Dali, sabihin mo. Kusapin mo. Hello, Nana. Hello, Tata. Kusapin mo na. Paano pag nauli ka ng barangay, ano sasabihin mo? Pag nasa labas ka, walang mas. Ano sabihin mo? Ba't ka nandito sa labas? Anong ginagawa mo? Ano sasagot mo? Sa ay barangay. Sabihin mo? Paano pag hinuli ka, ano sabihin mo? Pag hinuli ka, ano sabihin mo? Kaya nga, pag nasa labas ka, ano sabihin mo? So, badi macho. Ay, tibay. Ano sabihin mo pag hinuli ka ng barangay? So, Sa badi labas? macho eh. Ay, hindi ganyan. So, badi macho. Ano sasabihin mo sa barangay? So, badi macho. Oh, sige. Ano sasabihin mo sa barangay pag hinuli ka? Sorry, barangay.
labas? Anong ginagawa mo sa labas dito bata ka, ha? Ano sabihin mo? Mababike. Nagbabike? Ba't ka nagbabike na ikaw lang mag-isa? Ba't wala kang face mask? Kasi, na-face mask ako. Ah, saan? Ba't may iniwan sa bahay nyo? Ang bahay ba yung nag-face mask? Oh, bahay pala nag-face mask, hindi pala ang tao. Ha? Ang bahay nag-face mask? Kaya to. Palupit. Kiss. Kaya kakanin ba? Ew! Kiss. Kain na kanin. May lipstick ako. Lipstick. Tama na yan, kain na, dali. Hindi ka dyan. Okay. Okay, alright. Alright. Habebe. Kaon na. Hala, nakalimutan ko. Mag-edit pala ako ng logo. Mama mo. I forgot. Kunin mo yung puting cellphone natin. Kunin mo yung puting cellphone. Decision as I go to anywhere.